Hi. Nice weather. What's up everybody? Nandito ulit tayo sa bagong video. Today we're gonna make a chocolate chip cookies. Ang cookies na to is very mura lang. Which is sa halagang 150 pesos lang makakagawa ka na ng cookies na to. Bang mura lang. So, ano pa hinihintay natin? Let's go! So first of all, magsa-start tayo sa flour. Get a 3.5 cups of flour, then isi-sift muna natin yan. Don't forget to remove the excess sa inyong cup para hindi ma-miscalculate yung quantity ng ating ingredient. One of the essential tips talaga yung pag-sift ng flour para matanggal yung mga buo-buo nito. Tingnan nyo, kita nyo yung circle yan? And then lagyan natin ng 1 1/2 teaspoon ng salt because salt enhances the flavor of everything. Then mag-add tayo ng 2 teaspoon ng cornstarch. Then, ganun pa rin para sa flour. Isi-sift pa rin natin to. As you can see, parang walang nangyayari. Next step is maglalagay tayo ng 1 teaspoon ng baking soda. Bring that to a mix. You already know what I mean. At para sa ating wet ingredients, let's melt that butter. Pero wala akong butter kaya margarine na lang muna. So, yeah, it still works. Pagkatapos natin i-melt, cool down muna natin yan. Yan, tabi natin si baby. Now, in a bowl, let's add 1 1/4 cup of brown sugar and a half cup of white sugar. So, naglagay ako ng 2 egg yolks and 3 whole eggs. Then, nalagay na natin itong margarine. Yeah. Then, mag-add tayo ng butter kasi para nakulangan yung kanina. Then, i-mix natin yan hanggang ma-melt. So, ayun, i-mix natin to siya about a minute. Fast forward ko na lang para madali. So ayan, pag na-mix na natin lahat, pag ganito na yung texture niya, then we will add a teaspoon and half of vanilla extract. Mix natin yan hanggang ma-mix na ang vanilla extract. Yan, kita niyo yung lapot. So ayan, pagkatapos natin i-mix ang mga wet ingredients, pwede na natin ilagay yung mixed flour mixture natin. And i-mix natin ulit yan. So ayan nga, parang natin ako, parang walang nangyayari kaya minanumano ko na lang. Nasayang yung oras. Magmo-Mobile Legends pa sana ako eh. So ayun nga, natapos ko ng minano-mano. Pagkakatapos doon ko na ginamitan ng electric mixer. Pero, fairness, gumana na rin siya at last. Then mag-add tayo ng 1 cup of oatmeal. So pagkatapos natin lagyan, mix ulit natin gamit ang electric mixer hanggang mahalo lahat ng ingredients niya. And ayun, pagkatapos ng mix, pwede na natin patayin to. And finally, it's time to chop up these chocolates. And yun, medyo natagalan ako kasi ang hirap tanggalin ng mga wrapper. Chop natin siya, some big, some small, you know what I mean. So ayun, after natin i-chop, pwede natin siya i-mix sa dough mixture natin. And manually massage that dough hanggang mahalo silang lahat. Look at that. Can you see this texture? Yan, ganyan yung hinahanap natin. Then pwede na natin siya i-cover para ma-sit natin overnight. So yan, natapos na natin. Lagyan natin sa ref. Then i-chill natin for overnight. At lumipas yung kinabukasan? So ayun nga, umaga na. Let's gist na ng umaga. Just pa sa dyan siya rin ko iluluhin. Dapat tanghali, lalaban. Kaya ano pang hinihintay natin? Tara, i-check na natin. So ayun nga, lumipas na yung kinabukasan. Kailangan na natin Nasaan na yan? Hala, kalimot man ko eh. So ngayon ang gagawin na lang natin is kailangan natin kumuha ng kutsara para may scoop natin ang dough natin. So ayun, get a baking pan with a wax paper, then wrap na natin tong dough natin. And scoop 1/2 of the tablespoon, then imamold natin to into circles. And then we're finished. Pwede na. Finally, natapos ko na mamold tong mga dough natin. So ngayon ang gagawin natin is tara, lutuin na natin. But before that, papainitin muna natin yung oven for about 3 minutes. Ano mo ginagawa mo? So itatapat natin yung heat for about 170 Celsius, 170 degrees Celsius.
Then maghihintay tayo ng 3 minutes para ma-preheat natin yung oven. So ayun, 2 minutes na. Pwede natin ilagay yung mga dough natin. And lutuin natin sila for about 13 minutes. Or pwede naman 10 minutes na lang. Init. Tangina mo, ginagawa mo. So habang nanghihintay, humanap muna kayo ng ibang libangan habang inihintay mo maluto yung cookies mo. So ayun, 10 minutes has passed. Kailangan natin siya manggalin sa oven. Init. Yan. So, kapag 10 minutes, ganito yung kalabasan. Ganito yung ito. So, hindi natin matatagalin pa. Pasok na natin yung punch. So, ganito nga po pala yung ending ng 10 minute na ano. Para na-set ko sa 180 yung ano, yung heat eh. Kaya para nasunog siya sa baba. So, yeah. Ay. 10 minutes po to siya niluto. So, kaya hindi pa po masyadong brown yung top niya. So, ito yung second batch natin. Medyo sunog yung sunog na. Why are we still here? Niluto ko siya about 13 minutes. Sa tingin ko, parang hindi pa rin nagba-brown yung top niya. Pero don't worry kasi di mo naman malalasahan yung pait ng ng crust niya. And for the third batch naman, niluto ko to siya for about 15 minutes pero instead of 170 degrees Celsius, pinababa ko ng onte which is about 160 degrees, pwede na rin yun. Then niluto ko siya ng 15 minutes. It got brownish. Almost perfect, pero hindi naman masyado maitim yung crust niya sa baba. So, it's okay. It's fine. Masarap pa rin naman. Sure nga, no? Ma-feel natin yung crunchiness niya sa outside. Then yung chunkiness niya sa inside. It's pretty good. Hey, salamat natapos din. So ayun nga guys, that's all for today. I hope nag-enjoy kayo sa video na to. And I hope meron na rin kayo natutunan na Ginagawa mo. I hope meron rin kayo natutunan na recipe for your cookies. And also don't forget to click the like button and also subscribe to my channel for more updates. Maraming salamat sa pagsuporta ninyo guys. Sa inyo, tuloy pa rin ng paggawa ko ng mga videos nito. So yun guys, see you in the next video. Bye!